Go. Okay, try. Sama-sama lang sa kayo. Ayun, Diyos. Go. Nahilo. Ayun na pala be. Ayaw pala be ha. Kung hindi mo daw. Ayun. Ayaw? Hindi na ayaw be. Ayaw. Ah. Hindi ko dito. Dua ay. Dua na nung kuda. Hindi, alam ko. Ayo. Ate gihala mo eh. Alam mo. Gihala nga. Init lang. Ako balihan lang kita. Si Chef mo yung kakala na, berada rin. Hindi kami pangkuhan. Suman. Inom ba? Oo. Papawas. Pawag din nila. Dili. Nasa pa kayo? Paparington ka dali. Nasa kayo? Ito nga. Si Jeno. Tapang no? Ano gitu ya? Ayun na. Kung sa lay. Kaya. Murag chili taste ang nakakuha ba? Babaw. O, karoon. Dapat yung topping na sili. Pero dito, tingnan pa rin yan. Dito, mame. Mungkin na yung utiro. Kaya, dito luhan lang, init lang. Ayaw kinumog ko. Hindi makahalang umayo man. Ay, lupig nagbata. Halang din eh. Times 4 ah, times 4. Muli, nakagini siya sa una. Ano sa una, nag-ibalik na mo karoon. Kaya na may nangita. Kasi ko sa imo yan eh. Kasi ko Makapasa sa ka imo kayo eh. May request. Ha? Dinner. Ina sila na butag sili. Alam mo. So, musta? Lami ng dahil. Lami pero. Alam. Makakuan. Init iyo, init. Exit ako, exit ma'am. Ano sa? Oh. I survive! Okay guys. Salamat. Salamat.